utang mo yun. Ano ko kasakon? Kulang pagkani sa pagpunaan ko sa imo. Agay, utang mo yan kwa. Kung na, mitin mo ba, utang mo yan? Pero ang bayad. Ano ba na, ikaraw ka pa yung... Gago! Let's go. Gano'n ka, ma? Ano pa kung natakot? Christmas light? Pati dira? Alangan? Ikaw mo, ikaw gisang et ko? Ikaw mo lang ano ni, lagid. Ito balo. Nataya mo na yung balay ka manukot ko? Manukot ka? Ano, ras ka mabalik? Ang sapon. Noy, Noy! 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 Malakot si mama! Lakat sa manukot sa sapon, pas ako nung mabalik. Eh? May utang pa sa simo. Bala ka dahil, hindi alam mo na mabayaran. Gagos na yun, alam ko to. Lakat na. Ato na sa. Di man to, ma? Ano po? Ano, kapi mo utang niya. Ay, alam ko ba, utang mo. Ano ko kasakon? Kulang pagkani sa pagpunaan ko sa imo. Agay, utang mo yan kwa. Kung na, mitin mo ba, utang mo yan? Pero ang bayad. Ano ba na, ikaraw ka pa yung... Gago! Pero nga bayad ka ka? Manukot ko gani. Manukot man kita, alam mo ba ko ba? Tama ka utang sakon. Gawa mo, ti, wala ko artaro niya. Uy, karo lang eh. Bayad ka ka? Boy, Ron. Karo lang ka manukot pa ko. 1, 2, 3, shoot. Ano ka? Manok ka! Manok ka ba? Wala ka magambal. Mot niya. 1, 2, 3, shoot. Manukot ka sakon? Kulang pa gani pagsakripisyo ko sa... Ang Jolene pala nga. No, yung pag... Ano ginasinggit mo diyaw? Manukot ka, kayo mo na. Kaya pa nung boy ko mo? Oo, daw mo na, ma. Manok lang nga. Regular bata. Update ka na lang. Update ka na ron. Lain na lang blang yung bulb niya. Di ko ano, nakalipat ko. Kung paano ka mga kig Ano mo? ka lang mga keg? Ano ka mga kegaw? Gusto mo update ka lang? Gusto mo update ka lang? Kapatid ako sa'yo, hindi! Ninikto ko! Kapatid hindi! Tunga na lang na yung TF ka lang. Kadlaw ka pa? Seryoso? Basta pa niya, seryoso! 1, 2, 3, seryoso! Seryoso na, ano yung yaman? Sige, hindi ko man. Yan. 1, 2, 3, pagampa ko, seryoso! Seryoso! Okay, 1, 2, 3, shoot! Manukot ka sakon? Kulang pa gani ko dun ako. Ay, singgit! Ay, di ko singgit ka dyan. Oo, masinggit ko na yan! Singgit ala Jima. Singgit mo ko joker na eh. Hindi niya joker, artista ka. 1, 2, 3. 1, 2, 3, shoot. Manukot ka sakon? Kulang pa gani sa sakripisyo ko si mo? Damo ka? Ay, tala ako. Kita Jima, ano mo tao ko? Ano na, baby, saan turbo? 1, 2, 3, shoot. Manukot ka sakon? Kulang pa gani sa sakripisyo ko si mo? Eh, tapos ano yan? Gapa-cute lang sa'yo. Damo. Hindi ka cute. Hindi ka cute. Hindi sagay, pa-cute. Ano ko yun ang baro ko man? 1, 2, 3, shoot. Manukot ka sakon? Kulang pa gani sa pagsakripisyo ko si mo? Ang shoot, ang ano, pag-edit mo yung ilang pangundaw pa nila. Hindi pa kabayad ang pagbunda ko si mo? Hindi ka matubang? Pero puli na manukot Ganda ako ka to. yan. Ano mo to doa? What's up mga kapakdol? Gakaburingan bala kamo sa inyo mga balay. Pero gapanumdom kamo kung paano makakwarta. I-download nyo ang Phoenix apps. Itudlo ko sa inyo kung paano mag-download kag para dasig ang kwarta.
Watch this. Mag-download lang kayo ng Phoenix Game, nasa comment section na guys yung link. And then syempre kapag na-open nyo na yung Phoenix Game, may makikita kayong registered dyan. Mag-registered kayo, ilagay nyo na yung account nyo, syempre yung password nyo, at mayroon magte-text sa inyo na OTP, ibig sabihin nun yung code yun. Ngayon pagka may nag-text na, magiging successful na yon. Yan, successful. At syempre guys, hindi lang isa or dalawa or tatlo yung mapagpipilian yung laro kung ayaw nyo lang naman ng isa ha. Meron din iba't ibang klase ng games dyan. Ayan, pwede kayong mamili dyan at pwede kayong maglaro sa iba-iba. Kung nagsawa kayo sa isa, pwede ulit ng isa. And syempre, hindi lang yan guys, paano makapaglaro? Syempre, mag-register kayo ng 100 pesos or 200 pesos na registered na yan. And syempre sa GCash yan ha, pwede yan sa GCash. Ngayon kapag nakapag-GCash na kayo ng 200 pesos, mababawasan syempre yung GCash nyo. Alam nga namang hindi mabawasan nyo kapag nag-register kayo, di ba? Mabawasan yung 200 pesos na GCash nyo. Ayan, syempre pwede rin naman 100. At ayan, successful na guys yung pag-re-register nyo sa halagang 200 pesos. Yan, pwede na kayo maglaro. O diba? Tapos lang. Muna na kasimple mga kapakdol. Ano pag inaulat nyo? Download na ang Phoenix apps. Sa comment section ang link. Peace out. Good luck.